Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yu aming sa pada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kung kablaw tinimbag nga oras na yung baga bigat, na yung baga aldaw kada kayo. Napadaanan nyo ti pagkasalitaan ni Cora Labandera. Kasano nga nadaan ti anak ti may isang birhen? Kasano nga napasamak nga ni Cora Labandera kad ada anak na nga may iso na birhen? Kahit nang sawa na o nasawa na nga lapay nga anak na. Padaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Cora. Pero kita yung ti isurat, dire-diretso. From the beginning up to the end. Di pagkasalitaan ni paghaham tayong Cora Labandera. At daan iti anak, idinto tamay sa abirhen, pailaing isung na. Kasano nga napasamak, padaanan nyo. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni paghaham tayong Cora Magdalena. Cora Magdalena, Labandera. Dear Manong Nemi. Idiaddan puot ko aglablaban ni nanang ko. May san nga labandera. Idi salutsudak kaninanang no asinno ti amak. Dinano mo. Nakalikod ka no, idi. Pagkat katawaan nagsiguro manong. Di na ka no malasin no sinong amak. Kaputa nakatalikod ka no, idi. Apay kas laupa. Ngayon siguro manong Nemi dinan kayat pa nga lagi pen. Tanagtalik siguro iti may isang lalaki nga ti amuna kat napudnot pa nagayat na. Ngayon siguro mitlaing kaninanang kalidinanang manong. Idi ka nun ibaga ni nanang nga masikog. Nagpukaw ko nung mati nakasla asuk ti amak. Nadyak pa'y pulos nakit-kita. Di makadakis manong Nemi, high school laeng iti nalpas ko. Pwede amo kon nga tulungan ni nanang ko ngaglaba. Nalay ngakmatan ngaglaba idubi nga. Saan nagmatan nakapagbasa pa'y manong Nemi, iti college gabuta. Nagsakit di nanang, iti nakaro. Aging ka manong Nemi. Nga binaybayan na kon. Ngagmaymesa ni nanang ko. Awan hindi ti makuna kabagyan mi Manong Nemi. Ano kita iti aglawlaw. Awan ti awawagak iti auntie. Awan ti awagak iti uncle. Awan ti awagak iti lulo. Unulula. Kapusugan matlaing Manong Nemi kininanang. Hindi pa nagsikog na.
timalaw iti lugar da. Kat naidakdak iti dayto nga lugar. Iso nga sangsanga ili iso na. Di kat siya nga anak na sangsanga ili akmet. Nuwe kasta manon nemi, adumit kadi di kiti karoba mi, nga naayat ti panagpuspuso na, nga nanggad kaduha, nga nakiandingay kanya kidi. Edita, nakamansayag ni nanan. Ang ronan na unay manong nemi, nga nangandingay kanyak, iti panagmaymay sakon. Kada, Mr. kini Mrs. Cruz, nga aking kukwa manong nemi iti dormitoryo nga pagkaskasaraan dagiti estudyante. Nga iso ti kang runaan nga magalalaan mi kadagiti labaan mi kininanang. Dagiti estudyante manong nemi agpalabada kada kami. Adamat dagiti estudyante nga labanan arwaten na, adamat dagiti estudyante nga masulitan. San na kayat pa nga labaan o dagiti ipalabana kada kami nga labandera. Iti kawanin ni nanang manong nemi sulo akon nga mapanagala ka nagiti agpalaba kang runan na unay iti apartment kan dormitoryo da Mr. kan ni Mrs. Cruz. At naglang ti asideg manong nemi di dormitoryo. Wen, iti basit akalapaw. Dakad nga ron dakal akalapaw. Iti kalapaw nga nariingak nga nagnaidan mi kininanang. Dito'y kami. Ket dito'yak manong nemi. Imagdadasideg nga nalitaw ka naayos nga waig nga sadya tinakpaglabaan. Adamaten manong nemi nakasagana nga balay pagbalaybayan na yontay nga bahrot nga sumatiri sangpayan. Pagpamagaan manong nemi, pagbalaybayan. Iti ba nagbalasang ko manong nemi, adumat digitay lumabas-labas nga sumirpat nga babbaro. Adamat digiti nagharem kanyak manong nemi, ngem na imula iti panunot ko, Kendrick na. Nasaladyak kayat ti agtalek, iti asinuman nga lalaki. Tadyak kayat ti maipada kininanang ko. Tamang angkit din may sak nga bastarda, baka kit makaanakak iti bastardo no bastardaman. Wen, iso nga 80 ti nagtalkak, kada iti lalaki nga agduyos kanya. Dapat kit mangibaga nga, ay di ko nagpakpakipot, kawara, ang mga no, ada makapanunot iti dakas keng ka, kit ada mang rape keng ka. Mga sinapod Diyos nana. Sana ka namat na baybayan niya po Diyos. Kinon ko nakmat. Wen, adang amin kadwakbat nga aglaba. Dito yung waig manong kakompetensya. Adamat na kita mangipagpakita tinasya at nga pa nagpuspuso da, tultulungan da, kuno. Kaya't na lang manong nemi nga maalukoy da darik na. Gabuta, jak kaya't nagpaaram kasla na may bayak met ti bagik. Umanayin kanyak manong nemi nagdigusak ag sagay-sayak daytan. Napugutak gabuta. Permin nga magagaraak iti init no nakaglaba. Jak man nga ro daglong no sleeve. Deta ti bagbagan ni nana sima nga kadkaduak nga aglablaba. Ay na, protektaram ko mamit ti bagim, kura. Nakangis-ngisit kan. Ay sus, ito no kuhan awanin tagarim kan ka. Kaya gayet ko pa'y nanang awan tagarim kanyak. Taapay mat. Diyak kayat ta sinuman nga, agtalek ta sinuman nga lalaki dita. Diyak kayat ti may tulad ka di nanang. Depende ah. Di nanang mo amin agad nagkamali siguro. Iti inayat na. O, dan sabi kit atap ko nga, nakirelasyon nga min ti adadaanan ti asawa. Alam, di nanang, saan mo ta? Kahit yusawan, di nanang may salang kabit. Baka kasta. Basta diyak kaya tagayat. Agay asin nun tong arti ka duwam, mangkita kang kain to no, agbakit ka. Kaya di mapupuutan may nainayunan titawin mo. Makamunto ni Apo Diyos kanyak. Ay susapo aya. Ti babae balasan bukit kasapulan na ti lalaki. Ti lalaki kasapulan na ti babae.
Ti babae ka sa punan ti lalaki nga mangdangran iti as babae. Awmat nga ti matino ka na kita agar-arim kanyak nana. Dari kiti mamartek sogador kada. Babaamon. Kastuyak lata. Kit pa yung maram nga kiti matantandan mo. Sobramat nga para keng ka. Inaanamet. Ay susaya. Di iso ti advance ko keng ka. Kura. Saan ka kumangag talinedatan ka Cora la bandera? Agbaling ka kumamot nga Mrs. Cora. Ruhen manong naimisan ko na pupuutan na talaga. Nailig saya ko ni karinderyo. 30 tawin ko. Alat dapat ka na baybay akti langak. Nagtalin na edak nga nangisit. Umanahin na makadigusak, makatotbrasak, ka nagsagay saya. Iti na minsan manong naimi, nga papang ko panagala timurang digiti estudyante, iti pagpakasaraan da Mr. and Mrs. Cruz. Mamano manong naimi digiti estudyante, may sa katakuan da manong name niya Soledad. Ay, nanakura. Manang ko ng kadatan at no saan mo na nga, bakit tilangak? Manutahon mo ka din kat siyakit 17 ko. Halos taadan na nga kagudot taon mo. Napintas ka, Soledad. Amumad kayo makitain din napintas, manang. Ay, nana. Tapay ko ma. Tagpapintas ka kumamad makaasawa ka pa lang. O nagtamon ka di 33, 32 pa lang. Alaman nga rod, nagdiriman masulitak ng glaba. Nagtimuran ko manang laba mga rod. Sigan to nga rod ito may mangala. Alaman la, siyakto ito may mangala, pambarag ka, igatangan ka ito't meriendam. Sige, kaya manak, Soledad. Ay, manang. Ano to, awag mo kanya na, adamanang. Alamanang latan. Dapat na likas tagat as-asideg. As-asideg matlaang no nana. Ay sus, anong kahit mo ay pagtawag ko nga? Manang latan. Awan plano nga mag-iasawa? Awan? Tapay. Saan na ka nga awatin sa dilangit ni birhen nga matay? Una saan ka nga birhen? Oh, umana. Baka damat nang ramuskan ka. Una damang kalkalungkan ka. Amom, Soledad, nakabasbastos ka. Sigan sama tinaarem. Siyak? Ay, agad anad ka, napintas ka. Ang mga ano sikat adam ang mga rabiskan ka. Ada boyfriend mo? Dandanin. Kanagkuhan ng estudyante manong name ni Soledad tinasingid kanya. Tano kasta nga panag-deliver ko kanagiting labaak o nulinabaak umay dumanon. Manang, dati pinalabaak. Dito yan nakopinin. Kasama nga naplansa pa yan. Wow, nakamaldalos, nakapimpinas si pa naglabam. Yung magkure ka, kasto ilat nga tantibiyag mo? Kapag di ka sumurti sa baling trabaho. Kas ang gayon, madigaya man, tabakat kan, nga ka mag-waitress kung ako makada sales lady, bakit ka matan? Pasaray, umay makisarasarita kanyak, manong name, agsistorya, taga-probinsya, taga-Cagayan, isuna, manong name, imay nagbasa dito, tapos nigas tagat sa kahit naman ti makawagturpus. Adaman tiga di kondahoy, manong name, nga the Mr. and Mrs. Cruz ito may makisasarita kanya. Diyan mo ta insengad dati pagida kanya sipud idi awanen di dinanang. Ay, Cora. Ay, sir. Ada iyam ambukan ka nga lalaki. Awan diranta ka makiasawa ka, sir. Ma'am. Ay, so saya napimpinas na takad kadom dito eh. Dati nga driver mi. Ngayon kabuta, ay medyo natainganen, iso nga nangalakam sa bali nga driver.
nataengan? Muna taon na ka din. Mabalimpay laeng. Agpadpada kayo. Agbagay kayo, kapat medyo nangisit mo isuna kasken ka. Nibet tata. Ay, nibet sir. Ma'am, agree-commander kayo. Laklakay mo kayo, men. Ako ngas lang at kasadar ko. Ay, wanang makabail ka no pay laeng. Awan pulos ti panunot ko data. Kaya kahit kung tagbakit nga bawalasan. Iti may isa nga aldaw manunimi pang kumanagala iti labaak. Nakitak ni Soledad. Dahil labaam, palabaam. Anak ko. Ala. Pero duldulo ka, Soledad. Awan na. Awan tila ipalawak kang gaita. Kan baka no, dito hindi mo di pa nakakitam kanyak. Tapay man. Nagawid ako, nagsubli ako sa probinsya mi. Tapay. Awan na. Maudi nga ba nakakita keng ka? Naksayan man yung pagparalabakan niya ka? Saan nandong nagkita? Hasta? Siguro. Yun, saan ka pa naggraduar? Baling nga, ituloy kong tumitlahin. Ngayon, kalpasan dito nga tawin. Next year siguro. Ala, ginaw kansa. Nagpay sumanong name saan kumatan nga makitkita ni Soledad. Ang salsalutsutak ka nagitipada ng estudyante. Awanan! Nagawi daw! Tapay met, may jakmanan mo. The Mrs. Cruz, manong name iti pagsalsalutsutak, siyempre, kargo da isuna. Ay, Mrs. Ma'am, awan matan ni Soledad. Nagbakasyon na, nagawi ang subli akto kung nanakita, di matpagsubsubli. Well, siguro in sardang na pala iti panagbasa na tasang ka nung akabailan na iti parents na iti mangituloy iti panagbasa na, mangpabasa keng kwa na. Siguro ka gurnong dantupay, kalpasan na, ituloy ng tumadlatag basa. Baka no, dito tumadlang ti umay na pagkasaraan. Aging ka manong nemi, nagalpasan, itinasarok ka makatawan, kasladi nga napupuutan nga ro, ti panaglabas ti panawan. Wen, may samad lata ti ruta, ti biyag ko manong nemi. Dito'y kalapaw ko, mapanag-agala ka na kiti labaak, mapanag-aglaba, kalpasan na, agkupinak, agplansaak, sakto mapan i-deliver. Magatang kumata, di kahit ko nga kahit kagatangan, may sakumat, panakalimot, manong nemi, di kiti ba? Malabla, matantandan ko nga glaba. Iti pa pang kumanin, manong nemi, iti yan, the Mr. Cruz. Adamangin ko nga ibit nga maladaga. Ni, kaano pinganda, agibit nga maladaga, ito yung pagkasaraan. Masabat kong estudyante, manong nemi, kaskasara, ading, balasan ko ko naman, ana. Balasan ko. Ay, ano na diya, ibig nga ubing. Ay, anak da, Mr. and Mrs. Cruz. Ada man anak da? Bakit kalakay dan? Di man saan nga nandaan ti anak? Ada nga rod anak dan, tagisot nga rod tagib-ibig. Nangalanda. Dinawad da siguro Anda man karoon makaanak. Nanadaw do pa nga nagampunan. Hindi ko mapala nga. Napigsada pa lang nga gawawir. Kanang tagibi. So kuman pa nagampun na. Tapay laan. Masidagak iti ayan manong nemi nagibibit nga maladaga. Ni Mrs. Cruz manong nemi ti pangipilpilit.
nga mangidugdugsol ti mamador, itingiwat ti manadaga, kabayatan nga isalsala na nga bubaen. Mrs. Ma'am, ay, sige gayam kura. Ay, abaya, may kumagala ka na kiti murengyo. Ano sa jay, magkatalat alanin. Mrs. Naggapon na ito yung manadaga nga, umuban nyo kat paspasusun nyo. Naitata ni, inamalan na, nagsardo yung May daman, di man nang ipadawat. Bagman, ang muda kaming awan anak mi. Awan pang ipanamig na kita'y masapsapulan mi. Yung nagrikat nga iwanan, Diyos ko. Dito ti kapuno, no, aping ang sangko akayat, tinaganak ka. Nagrikat nga iwan. Tulungan naman kindi. Nana, tulungan na ko na. Irapin mo ito may mga iwan, pambaramatan na aglaba, duble no kwan, yaya kan labandera. Di mo kayat. Kayak lagi di kayam deta. Isungarod nga jak nagas-asawa ta jak mat kayat aganak. Agam na pintas na danak na naragsak, na narunan no nasingpet, kumaangam na loko mo detong obing. Lalaki na. Ay, jak mo baga na taganagan Lito. Ni Lito Jan Guerrero. Saan? Basta Lito. Nandiyan pa rin rin Angelito. Lito. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi. No kasta nga malpasa ko nga aglaba. Yan, kan may intriga akong aming nga nalabahak. Mapanak. Itayan da Mrs. Cruz. Kat siya akong ti mga iwan. Kenilito. Abo manong nemi. Oresan da kong susulduhan na. Ma'am, mas talagid di adagun daway ko nga. Mga awil kayong kuha na. Madlaw ko nga rod kaslag papaos ka nga madanti anak. Kura. Mayad kayong dadanak na. Kasla ka di dinanang mo ah. Oresan nga nagas-asawa at dakalakit di. Sigat nagbalinan nga inspirasyon na. Kasta't kinapatag ti anak. Ore awan asawa, basta ada anak. Basta ka din ha, basta di panunutem, ore awan asawa, basta ada anak. Di mo kayat. Alaim langin. Ala. Hanga kayat nilakay ko eh. Tapay mat. Tsaka man mo, kasla na pilipilit lang nga nangala. Kasi nung naman dinang ipadawat kada kayo, ma'am. Alas mo na sa lutsudan pa eh. Basta no kursunadam lagi di, idadmin ka. Iyawid mo nito kalapaw mo. Nagninat gatas na nana. Kabayad nga gatas sakit kabayad nga dakam pala dito. Dakam ti paggapon, gatang mo ti gatas na. Kat numasakit, nagsakit, kat nanas ka ng may ospital, dakam iti makamo. Basta si kanti makaiwan kang kuwana. Si kanton ti mariingan ng anak na, ay inanak ko na kuma. Tapos lasang ko na, asang ko iti nga patyan manon nemi. Ngayon talaga mat ngayon palubos da. Ngayon, pwede may sangal daw manon nemi pinayabanak ni Mr. Cruz. Napanak mat nga dagos. O niya ko ra. Nagasagana kamit lang sikat sumublat, nga mangampun kinilito. Baka, Jack kabaylan, sir. Kabaylan? Nadlo ni bakit ko ka talaga nga maayayo ka nga da ubing mo na danak na. Awan di magdanagam, kabayatan nga dakam pa lang dito eh. Dakam di mang suportar it gatas na kada dubay kasapulan na. Apay ko na yun nga, kabayatan nga dakay pala dito eh. Ilakla ko min dato yung turyo. Pagkat minti, pumanaw dito eh. Taapay mat. At napimpinas ng trabaho, iti pa pa namin nga lokal. Iti na kaya nakak, iti Mindanao. Ana, mayat ka? No, di mo kayat, itad mo iti sa bali. Ala mo, tapno, dan tumat magkita kang kaintong bumakat ka, nangaroon nakit di ka nag-asawa. Maanda anak ka may sakpala birhen, katuwa na.
Anghel ito tinagan na. Kanya ta mo, baka no, isunto tiya, mangitag ay tibiyag mo, indundumting ti panawen. Alawan sir, ma'am. Basta kabayatan nga dakay bilang ditoy. Kabayatan nga agdedede pa lang. Ito siya, dakay at agwatang tigatas na. Uwan, da kami ti makamuking kuwana. Manong nemi nilito itinagbalin nga sa reked-ked ko. Mangmangtid kanyak tikired, mangmangtid kanyak itiragsak. No idi ket awanen ti kadwak manong nemi kasla nagbalingan na liday ti kalapaw. Ngimitan ta addan manong nemi nga addan agsangit. No kasta nga mabisin uno addan anayen nilito. Ken adda agayak-gek aggarak-gak. Kasta unay mati manong nemi ti ragsak ko. Ti anak ko. Teko nadan ore o nasawang basta adda anak mo. Kompleto, naragsakan. Manong nemi na surok idin adwa ti tawen nilito iti pumanawen da Mr. and Mrs. Cruz. Naipusing mon, saan ka di? Garigata ko ng impusing, sir, ma'am. Nalaing maakaayayo, nagwapong ubing saan ka di? Ngimsakbay nga pumanaw kayo. Baling ko kadi nga maaman no sinatihana. Saan nga naskan pa nga mamuam. Datang amin titulag, kada dyan ang tid kada kami. Kasano nga ro din no, sa lutsudan ng to kanyak. Kit ibagam ang sikat inan. Eli mo kaya't ngawagan na kanto ti mama, uno nanang, uno mami. Ngayon mabaling ka din maamon, sir. Ma'am, no sino nga talaga? Tabnog talamat ti panunod ko. Amangan met, no, biglan to nga da mga agaw kanya. Kan, masapulangan, tamat la kasuratan. Ngayon babaham na kasuratan, eh. Tao mat kasuratan, iditid na ka na kami, dahil ito yung ubing. Ngayon mabaling ka din nga maamon, no sino inana? Amam mo. Sino? Nasingid kang ka. Sino? Ni Soledad. Ha? Daddy, ininawan na, idinaudi nga pa nagkita mi? One. Nakaaнаkan, talo nga bulan, inyag na ditoy. Ganang nga kami. Sa amin matimpasublat kang ka. Ay, nangaro din ni Soledad. Dada dyan ka mo. Kat sina't amat ubing. Dadadya ka mo. Sambat ngayon baga ng solidad. Nakaalaan na. Siguro yung boyfriend na. Nasambat ka nakasagana nga ng ikasar at agbasbas lang nga mala siguro hindi. Alan, ibati men, igkamin, saan tito ka nang makapagkikita pa eh? Sir, ma'am, agad no ibalubos niya ako Diyos nga makapagkikita tayo tupay, agad mabalin. Manong nemigas la makit-kita tibiyag ko kanilito. Tagastoyak mat idi manong nemi. Edi addan puot ko daytoyen kalapaw itinaringak. Kat salsulod-sudak idin kininanang no sino ti amak. Kas ti raramidan ma ita nilito manong nemi. No mapan makiayayam kadagitipada ng ubing kalpasan na agsangsangit to manong nemi nga agawid. Apay anak, apay, kinabil na ka? Nay, apay, yung anak na inip manang ubing, padawad na kanulaing, ampun na kanulaing. Awan ka no ti amak, awan ka no ti inak. Anak, adda ko nam tasyak nga ron ti inam. Sinong nga ron ti tatay ko? Natayin. Kastaman ti bagbagag ka na ko da, tayo sumat ti bagbagam kanyok.
Ngimsan na nga ba yan? Nakalukloko da. Dumakelak lang. Magkidin na ano ka kadakwada. Mabam na tayo, Dana. Ha? Saan ka makidan din nanog? Baka may masakakalaan kat pagtitinlungan da ka. Gusto nga ron, awan kayem ko. Diyak kayo na nga kayem. Tapay, met. Sana ka nga. Pudpud nung nga tao. Anak, nung kitahin ka karagiti, kayayam mo ubing kat sikat kagupuan. Hangka di? Pangitak ka no. Nga pata pangit ka kanumat nga nanang ko. Napugot ka kano. Hangim na po daw ka. Saan ganun nga sikat ipod nung inak? Kabot na pugot ka kat tsak na po daw ak. Kabot na po daw dede tatay mo. Kasi diba gamano ka kadakwada? Han? Anak, no kasta nga lokwen da kan, sotilen da kan, panawam idan. Mangsapol ka kadagita iya, padam mo ubing nga binakasut-sutilan. O moment, o kayem ko, dinakbat ka kayat nga kayem, sa anak man nga naloko. Dito ay aklatan no kang kalapawan nang. Sa anak natin nga mapan makiayayam, dito ay aklatan nga gayayam. Idi agbasan ti anak ko manong nemi nalaing. Uwen. So ano kalalaingan da manong nemi di klase da. Diyak man mababantayan manong nemi gabutam. Siyempre masapul nga glawaak tap na da kwarta nga gatang mi ti masapul mi kan kang runaan na unay manong nemi ti usaren ti anak ko para iti panagbasa na. Naruna gata napilimit kadagiti arwaten na di na kayat lukan. Kaya kahit na kang kanal ng mga sibro. Ito na minsan manong nemi, nga malem ada inyawat, nilito kanya kapapel. Anya na ito anak, surat ni Maestrami, binasak, imimbitaran na, nga mapanin ito bigat. Anak, ada ka di mading ararami din, eskwela yo? O, met, nay. Papahayaban nak ni Maestrayo, baka gano. O, met, mandi nga namid ko. Tungtong palag na tibilin nyo nga, at ano adamang lukluko kanya kat aday wakida. Nagkuyog kam nga rod manong naming aginanga na panti eskwela. Sika ka diti, ina ni Angelito. Uwan, ma'am. Manot tawon mo, hindi niya anak mo isuna. Ape nga salutsudan nyo na tamam. Ape na po daw isuna, nangisit ka. Siyakti ina na, ma'am. Dito ka ditirason, no? Ape nga pinayabandak. Ino nga amin, agaayam na kiti ubing, na kiti pupils ko. Dito ti kang runan nga tupiko da may panggap kini Angelito. So nakano kita naipadawat. Namin ado kano nga naipadpadawat. Dapat pag susutilan da kin kuana. So nga kanila ko gumang ka may kasalita tapno mamak to susto. Ma'am, anak ko ni Angelito. Ti ama na kit natay sakbay nga impas nga ko. Dito ka dilang nangayaban nyo kanyak, ma'am? May kadwa, nasaririt na rin ni Angelito. Iso nga, sayang no mabaybayam. Labandara ka kanulain. Baka saan mo ito mapagbasa iso na ti college. Mga sinapot Diyos. Ito yung makikita tilangan, baka ito nag-college ni Angelito, bakit kandulaon na yan? Baka sa mundo na kabailan tayong sapol, manggad. May problema di ito, ma'am. Sa bagay, concern na klaeng ka na ito ubing. Sayang na mamabayaan. Pagbasaan to, kas pagaligan iti high school. Diyan mo, ma'am. Dapat high school dito eh. Dito ito nga pag-enroll lang kas pagaligan palubos niya po. Taking ka sa anak pa nagretiro,
Galing kong subaybayan ni Suna. Thank you, ma'am. Thank you. It makamukil ako man ng mga saksakit kang kuhanan no kas pagarigan ta dadigiti mangluklukik kang kuhanan nga kaadalan. Awang pagtanagam. Siya ti makamukil ang helito. Dagiti pupils ko kit ibilang ko idang anak. Anak ko amin ida. Kat kang runan na unay ni Angelito. Gabuta. Sunungar ka talaga nga irurumen. Gabuti kasto nga kasasad na. So kung ti magdanagam ko na. Check ti makaamokin Angelito. Nagraduar na Angelito manong nemi iti elementarya. Orek lang makalwa. Idi, takuyog ko ni Sona. Manong nemi. Gabuti iso ti first honor. Kanakandado di kiti awards na manong nemi. Inanda kiti stage. Ngagiyukur, kadagipin, kadagiti awards na manong nemi. Agar arubos na kitiluak. Api kang sangit ka ma, nay. Sangit na ragsak anak. Itilikod ang alukluk kwenda ka, dagit padam mo bingit. Sikat ti kalalaingan, kada kayo ng kaeskolaan. Nakadadong ribon mo, nakadadong medalyam. Naragsakak ba't nga inam? Gaputan na laing, nasingpat, dati anak ko. Nimsang ka naman nga sikatipod nung inak. Dahil taka di man ti isyo. Taapay, ada ka din na magkurkurangak ka nagitipang ng istri marakuhin ka. Naalo ka ka diti irot dagiti arakop ko anak. Nakurang ka diti palang dungukin ka. Kompleto, subsobra pa hinay. Nupod naman nga saan nga kayo ti inak. Ngam ti panang ipatagi ko niya. Kat mas pahit ti pamatag ti pudno nga ina. Agamanak na eh. Manong Nemi, iti pa nagbasan ni Angelito iti high school. Bumarito maten manong Nemi. At dadagiti gundaway manong Nemi nga sumangpet dito'y balay. Nga adot sugat na. Anak! Abay, anak kinuam! Ano na kita? Napilitan nagilaban ka dakwada na eh. Sobrada man tin eh. Tapay, likliklik ka kita. Kamatin dakmet. Palawlawan dakmet. Kabay lang man natin. Mangbalis ka dakwada. Kasano, limada, may saklang. Kaya pa yung naganawa ka na kayo. Ang tayo mati anti-security guard ti eskwela. Api nga sanda nga nag-FT police. Nagapukam nga rin ti police. Kahit imbalod na din nagdangren ka? Sandang imbalod. Gapot na nababak nang naganak ka dakwada na ay. Napanpandag iti ospital. So ni, medyo naagasanan. Oo na indamatin. Sinagijay. Sunod kang kanayon nga manglukloko kanyak na na Jimmy. Ang naginibarkada na. Oo, mati mangi sakit kanyak. Talo ada makikayam kanyak. Dangran mit na Jimmy. Anak. Diyak ang munuapay. Anit basbasol ko. Karigay tipatak na tao. Sa anak mo nga nalaad. Sa anak mo nga naloko. Guwapo ako mo. Unang kong kunanta dikit umapapal dalang di kinagwapo. Ken kinalaing ko. Bayam anak. Ag-excuse pa lang laban ng bigat. Tumaik ti eskwela yo. Kasaritak ti ministrayo mo, principal. Saan nilay? Tapay. Ano maamanda nga pepeso nga tinanang ko kat napugot. Ken baketin. Ha? Baka dadalain nga sutilindak.
Iba inak, kadagiti, kaeskwala man. Saan nga ibain? Napanagkailang nga mga ibagang sakay na kayo ti inak. Ang mga nadadang sutilindak, nung makita da, makadadang ibagadang awan inak, awan amak, napidpidot aklang, naipadpadawat aklang. Nung makita na kayo nga bakiten sa napugot kayo, makadadang nga, masapula ka sarita, prinsipal yo. Una sa sinuman nga, nas ka nga kasarita tap no sandan to ng ulitan timangdangaran kang kanan. Barang no sandan to ng ulitin. Gabuta, nagsasango kang paiti, yan ni prinsipal. Agananos ka na ka. Orimad na kayo nang. Agananos kayo, mamambanog kayo unay. Barang no mapagbasa dagtupay ti college, musang kayo to nga. Napigsa ka na. Jack itulok. Orekas ka sa nulaeng. Iyanadok ti bagi. Mapag-graduate ka iti high school aging ka ti college. Saan lang nam na minsan manunemi nga da kinarambol ti anak ko. Wen, dako nana, masaktan met. Rabang met nga bumalas kini pakita na nga oren adu di kiti kalaban. Edi adan iti fourth year high school manunemi. Tsaka mo. Ta sobra siguro nga bambanog ko. Kensa ang kong panangas asikaso ti bagi. Diyak matin makabangon manong nimi ti may sambigat. Agas aso nga nangag ti anak ko. Nay? Nay? Anak, si kabasidan nagluto, ti pamigat. Alistuam, ha? Dito ti balon mo pa nagbasa. Anak ko nyo. Sila tsak makabangon. Diyan ka mo, nagsakit ti sikat ko. Nasikan nga may pangkay ti doktor na eh. Saanin, ang tumarak tulatan. Adab tumarik dita nga, tukas ta nagsakit ti sikat ko. Mapasar din na. Alay, ang gagluton ta mamigat kag, di kus kanton ta grupat kan mapanagbasa. Iti nakarubuatan ti anak ko manong nemi nagsublimanin. Iti ayan ko na kaida. Nay, saan kayo mabaling nga baybayan ng kasasadyo? Nguri sana ka mo pa nagbasa. Aman, ingkagbasan. Kabailakon. Kinunaklatan manong nemi uring karkarigatak ti bimahon. O makitam, kabailakon. Saan nga din di ba naglabayo? Baring na mairapin kong tumadlang. Mayat tureto yung anak. Dinagpakadanaga. Ika nga rin mangan. Ang kaldo kayo. Ada, ginatang ko nga. Payless. Nagkaktibulong ti marunggay. Saka, napangnang kita no, ada itlog day. Manok tayo. Ninikakapit itlog. Oh, very good. Nalaingak dun. Gamutan na iyamas ti luto malak. Alain kan. Sige na, nakaro din. Gananad ka. Nagtumarak manong nemi. Nanganak, nagtumarak. Alakit medyo mayat basitin. Yung kanigatag matlahin manong nemi. Tinangumong kadagiti napang ko inalang alabaak. Napanak manin iti waig manong nemi. Awanan manong nemi nanasima. Ngakat kadwa kiti ngaglaba. Gabot adadwa tawan itan nga natay. May sakit di manong nemi. Nga. Padak mat nga labandera, tinadaron ko. Nanati awag na kanya. Kapag talaga nga pakita ko. Nana, sila, aglulusyaw ka. Kasapula lang tangang labag. Di mo pilitan, di mo kamailan. Namunan na nakadadot talabaam.
Nakapsutak, Manong Nemi. Nga may karkarikatak. Nadlaw ni Cynthia, Manong Nemi, tilangag. Malmalpas mo tingang glaba. Tulungan ka, nana. Ay, agamanak. Ano naman di mapaspasama ka? Pinilit ko natin si Malog. Kahit ko lang malabak na kiti awat kong labahan. Naginanakan, nana. Saan ka nga glablaba? Limon ka bailan. Adoon na yung banog mo. Sasamuot nga nasa kaso tila nga na tibagim. Saan nga mabalin ka buta? Naskil nga pagbasaik ti anak ko. Agraduan ito ni high school. Ito na umay nga bulan. Nalang di anak nyo, baka balik ni Victoria ni Sona. Adda ka no, nalalaing. Sa Victorian sa laing ti anak ko. Tapay mat. Adabak na nga kaskwalaan na. Ay, sus, kat paborito da, nagmadidip patakarandan. No, sinot nalaing agad, sut agbalik Victorian. Babaamlatan. Mas natinaskan ka. Makapagturpos di high school di anak ko. Manong Nemi, saan akong nga naimbagan, kanagit si Marsarnog, nga altaw, ng pilpilitek. Ngamore ka sanot palang pilit ko, Manong Nemi, makikita mo't nagiti lablaba, kamat nga natalos ti lablaba, kora. Agritiro kan sa amat tayo. Pasensya kayo, nana. Nana ko naman kita, haragtag kasadar talang. Kapsat. Aginanakan. Kasanon dyan ako. Awan urnong mo aya. Kabayatan nga agin, inanaka kita nga ang kaglaba agad. At ako magastusan lang tanga urnong mo. Nagdamit ka di. Aginanaka pa'y lang. Kasanong nga rin di kita arwa mo rin yun. Ay, kita damat sa bali nga. Aglablaba. Haman lang si katila bandera dito lugar tayo. Kasta nga rin tinaramit ko Manong Nemi kas inibagbaga ni Angelito nga ramide. Ididumteng Manong Nemi ti graduation recognition pa lang ti muna. Karigatak met Manong ti matendar. Yung katangan nak Manong Nemi ti anak ko iti pagbatok ni si Brooke. Nagkapo iti ornong na kadagititad ko keng kuha na Manong Nemi ti nasa labat-mat ni Lito. Dito ti sootyo nang. So nalang ta, saan nga bagay ka kada kayo nang? Ape ko bang saan nga bagay ka niyak dito? At nga pumugot kayo. Anak, ibaid na kali. Nga mangabay kang ka. Nga umay umuliti stage. Nga mangiya yaspili. Nga mangiya core. Kadagiti mahawat mo awards. Sanang. Very proud ak. Valedictorian ka? Sanang. Salutatorian lang. Hanggang bali yan. Amumot nga sikat kalaingan. Ngam kabutabak nang managregalo. Dagi tinaganak ka rejay kaskulaam nga isot agbalik doktorian babaam lata. Manan, college to pagpagkitaan na college to ti pagkikitaan ko nak. Bareng anak, makapag-college ka. Ikarigatan nyo nang sangkon ka maikari anak. Ubing ang matpay, ang gabot sobra-sobra siguro nga bambanog ko. So nga, nakapsutak natin. Nang, nukas kasi ano laing ng hospital kayo, tap nung maamon na anyat sakit yo. Tap nung di kasi takat maitid ka na kayo ti usto nga medisina. Ubing kay pay, na kayo madlahat tinagkunang ubing kay pay. Ngam nakapsutak ko na nak. Ngam basta. Naya, ito na graduation, recognition, masapol nga daka. Masapol na nak. Baka isot maudin nga panangkuyog ko keng ka. Baka no graduar kan tumanti college baka awanak to nito dahito nga biyag. Ala ni nanang. Manong Nemi idi marugyanan ti programa. Siyak, isang kakita digiti padak ni matandar iti programa Manong Nemi. Gabotan ni isang sangay launay, itilangak. Napuguta ka talaga. Hanak ba't ka din nga nagra? Ngam kaslak lang nagra, ti kinapugot ko. Kan awan ti purma ti bagik, Manong Nemi, tatalaga nga awan pulis idi. Iti panangasikaso kiti bagik.
Siya ti pagsasalitaan diri tao manong name. Ngamsang kulot lang idaging kaskaso. Aging ka manong name, idagyawag dan kadagiti honors. Pwede mapana konti stage manong name. Gararubos man hindi kiti luwak. Anak, nang saking sangit. Kasto yung manin idigraduarak ti elementarya. Baka da ito yan kas nakunak kang kanak. Baka da ito yan ti mauding ha. Panang kuyog ko kang ka. Panagipin, panagiyokor ko ka nagiti. Pakakitaan ti kinalaing mo. Nang, agpahot pwede biyagyo. Adayo pwede mapatayo. Nusan nagtuman mapagbasa. Agtrabaho to. Agmalinag to nga working student. Kaya, agserbi akto kada kayo ng agsupapak akto ti kinaimbagyo. No pa'y, talaga nga ibagayo. Saan nga na kayo ti pudno nga inak? Ngam nakarkaro pa yung pudno nga anak. Kuno pudno nga inak. Iti impayo kanya kayat kandong mo. Uy, kit pati si kagsangit ka. Sangit ni ragsak na nang. Kalpasan dedi manong nemi intultuloy kon iti nagtala ni Ed iti ikaman. Gabot na talagang mariknak nga nakapsuta kon manong nemi. Dito met, ti bunga manong nemi ti panangbaybay at isalunat. Nawapi ka din amin. Kapilitan ng manong nemi nga saan ko nung mapagbasa pa ay ni Angelito. Nay, pasensya ka na nako. Sana ko na makapagtrabaho. Nasigang isarag ka di ospital. Saan kayo latang basta manamnaman nagti gagata ipagpagatang nyo nga tumtumarin nyo. Masapol nga maamon ti doktor na niya ti sakit nyo. Tapos na iso ti mayagas ka na kayo. Pangalanda ka ti pagbayad. Minto noon na kwartak nang may kumpain ka ito. Man nga ti mabaling nga pagpatulungan dito eh. Malagip mo ni Mrs. Ancheta. Ti maestra ki di grade 1 ak. Ingkaasid ganalak ko sa pulim. At lang ka rin na kanya kidi. Ngano kas pagarikan tasang ka mapagbasa ti college. Isundo ka na ti maka mo. Saan pa nga nga nagretiro? Ingkag saludsudan ako. Ayan. Kahit nukas ka sa lang. Sumre ka iti trabaho. Tapno na bangalaan tati. Igatang tati kanin tanak. At daurunong ko pa lang sang gabasit. Ang imisot ininutang igatang ti agas ko. Anang or ti trabaho, sarkak. Ado dita. Agpatulong ka kini kapitan. Una ni Mrs. Ancheta at asigam. Sige nang. Awan ti pagdanagan nyo. Dakilak man ten. Nasakon nga baro. Siya kon ti makampo ka na kayo. Siya kon ti manggad. Itian nga man na panggadan. Tapos kas takat. Agbiag tamit lang ang pagpada nang. Nga oray no kasto yung tilangak manong nemi nga kakapsutak. Ikarkaragatak madlati bumangon. Agi dilimanek. Noan niya saan nga maobra ti anak ko manong nemi. No awan ni Sona ti Aldaw. Karagatak madlang tagluto ti kanek. Kata. Panak maditilikod ti balay manong nemi ang magkita. Nga ti mabaling ko nga itukit. Wen. Ken magnayon ka nagiti. Manulay nga manok manong nemi nga kurkurak no ka itong galagsapak. Mati umadayo o no umadaw manong nemi ta agtawataw damit adumat sa dikit mang taktakaw kada iti manok. Edi sumagbet manong nemi ni Angelito nang nasaraka ko ni Mrs. Ancheta
nabagayan nga nagretiro. Ken, anat naon ako na imbaga na di kat sukanot makamo nga magpabasa kang kati college. Hamet, timbaga na tulungan na ka sumrek iti trabaho. Ano ti itad na nga trabaho king ka? Ato ano ti muna dito munisipyo. Munisipyo? Kahit mo masawan. Agbaling ka nga empleyado? Kasta-kasta. Kat high school graduate ka lang. Basta, anta ka no, mabaling nang pag-isar kang kanyak. Anang arod ti trabaho, sika nga saan nga naggraduar, di kaulehiyo. Hindi ka man mo. Bakag tanag ka nga, mapanagbunag iti basura. Kit oray basura, ang bunag at basura, mas nagsweldo ak nang. Ay, sa bagay, anak ko. Ala, nasa at ko rin nakasta ko laktupay ngamin nga makatulong kang ni Mrs. Ancheta. Dimteng ti Lunes manon nami agruburubuat ti anak ko. Nagdamog ang trabaho. Ket naragsaka ka ng trabaho. Kinsenas, ken nakatapusan di pa nagsweldo. Talagang sumurot ka nga mapanagkabunag ti basura. Unang, hindi tamat lang matimabaling ko kanong sir ka nga trabaho. Tadumat na kita sa nga nag-graduate ti college nga di tatangag trabaho. Ay, anak ko na ya. Kahit mo harot bahit, nga maganda ka ti Angelito Basurero. Dapat nangabak nga surat ang Alvaro Basurero. Api ka di, jak kumakayat. Kat anak-nak mo't iti Cora Labandera. Anak ko na ya. Amo anak, naawang ka. Awang kumamatin sa serbitibiyat ko. Kasli itulok ko lang kung mga mataya ko no, agina na akon. Ngayon kapatad na ka. Jak pa'y kaya ti matay. Nanang mat, apay nga patay ti pampanunutin nyo. Basta yun to na magsweldo ak. Makurno nga, isar kayo ti ospital, tapno maagasan kayo na imbag. Ubing kay pay. Pumintas kay tupay, no. Matarakan kayo na laing nanang. Manong nami nagtrabaho nga rod ni Angelito. At damat tigid kong daway manong nami nga sanga sumrek kasan tayo schedule tagbunag MWF. Kahit nung kasta nga ano awan ti trabaho na manong nami mapansumrek iti construction. Manugmet manong nami kit mas asyanak. Anak, no awan ti trabaho nga pidot ti basura, agmunag ti basura, hanggang samsumpunag ti construction, ang ginanaka, anak ko. Kaya magitak ti lang nga, makit mabambanog ka, awang nga sugat sakit. Nang, dubli-dubli na ka ng trabaho. So, ang pagdanagan nyo. Kabaylak, pimugot kan. Gabuti kas nga pa nagtrabaho. Awanan ti gwapom. Anya nga awan ti gwapo, kit nakatuto kita kras kanyak nanang. Anya? Mga Danubia mo, naitulog ko nga Danubia, kakit kaya, adda ko man nakmat kayat pa Di kayat ko na lang kit, talaga nga, makapagbasa kiti college. Mahabarang makornungak, itangatawan sakto sumrek. Ngayon, pampanunutek, yadadak pwede sa lungat mo nang, sakbay ti pa nagbasak. So, nasagana kayo, numaalak to dito yung sweldo, kanito yung bulan, isarag kayo sa ospital. Isarag kanto iti ospital ko na ti anak ko manong nami ngem ti makadakas. Diyos ko. Isumat ti na ospital ti anak ko. Noong ko kumakabailan ngem karigatak manong nami tinapan ti ospital nga nangitarayanda kini Angelito. Nandiyan ka mo noan niya, di rason, no apeng nga dati ospital, tadimat ibaga, manon nemi, tinangipadamag kanya.
Basta ada ti ospital ko na naman. Ada nga ta, napasama kang kuhanan, na disgrasya nga ta. Tadi nga aldaw manunimi ket simrek, asimurot nga napan nagtrabaho ti construction. Natnag nga tao, no, natsugat na nga ta ti ima na, no, ana. Manunimi. E di makabdanon ako ti ospital, ket dinamag ko na sa dinutayan ti anak ko. Ada iti payward manunimi. Ada na isuli na, ada iti suli nga nakaida. Nakabenta manunimi, iti rupa na. Anak, ano napasamag kang ka? Nadisgrasya ka? Saan lang? Nagtitinulungan na tilimang pada ka lalaki. Anya? Apay? Nakainom da. Kinurso na dak. Agawid ak kuman. Iti asidag ti construction nga magtrabaho ak. Magmagnag ng mapan kumay ti pangalaki ti logan ko nga gawid. Damat agiinom iti unag sangot ti tiyanggi. Kinusuradak matin. Muna ta pinangurdak pa iti buti. Limabanak matangim. Nalang, aping hadang kakasto nga tao. Nga pakaragsakan na ti mangdangran. Hindi pa na nga tao. Abang nga di mo intrayan ita. Kasanang itaraya kit pinalawlawad na kang dagos. Sa dagpagpaalain. Nagkit kay dakmata. Kapilitan nga panawag ida ng kinamad dakmat. Yung bagtasan na nga inago ti kwarta. Ti sweldo. Anak. Nagpaalayin ka nga ro da. Bantayan ka, anak. Oras ang naglata na mabantayan ng mapuyatan kay lang. Barang rumwal tumatlang itong bigat. Ngamot din di kasi nga mapaspasamak. Bas nga da kayo kumanti may ospital, siya kumanti may ospital. Hanga bali nang, kasaritak ti doktor. May kumpain ta nga duha. Alaksan. Nabigsak pa lang, dinakpakadanagan. Kabigatan na matlaing manunemi rimuara ti anak ko. Ngayon saan nga nakapagtrabaho ka rin di nga aldaw. Nagtalinad kami nga gina manunemi dito kalapaw. Tilad na ti mapampanunot ko manunemi. Malaglagip ko latamat. Tinapalabas. Apay nga takas to tibiyag ko. Tibiyag mi. Lusang ko nga nga inawat ng Angelito. Idi maladaga. Anya nga tat kasasad ko ita. Amang amat na ko mga nakapsuta kitan. Tani Angelito nga anak ko manun na yung timang mangtad kanyak tiregta. Inspirasyon. Ngamita, agpadpada kami ti kasasaad manunemi. Diyos ko, saan na kami kumanghambaybayan nga gina? Pacheck, nga dagitikas ka na kami, nga nakakaasik at iso ti adada nga ikaso ka ni Pategyo. Awan ti sabali ka grunaan nga kalkalikagom ko, no saan nga tinaranya nga masakbayan ti anak ko. Makapagbasa ko, ma. Maadaan tinapintas nga trabaho. Naregsakit tulonayin nga mangipulang timpabulod yung kanyang abiyag, Diyos ko. Nung makita ko ti pintas, ti biyag, ti anak ko. Idi mabalinan nga agsubli manunemi ni Angelito nga mapanagbunag iti basura. Nabamanin si Marek. Idi may kadwa, sumarunong aldaw manunemi imbes nga agtrabaho ti construction. Intultuloy na manunemi, idi timulong kano iti engineering office.
Naging gawa ng nemi nga iti maysang aldao. Nagawid na Angelito iti balay nga nakalukan iti kutse. Ni, kutse man tinang itulot ti anak ko ita. Kung nagtinakam ko manong nemi di makita nga dumsaag ni Angelito. Saad na si Maro nga dimsaag manong nemi nga napintas ti bado na. Nagwapo ken nabaknang tilangan. Si Maruno dimsaag manong nemi iti driver siguro. Ta, iti batog asidag iti manibela iti dimsaagan ti maysa. Nagkuyog da manong nemi ng masidag main iti kalapaw. Da, Angelito ken ti gwapo nabaknang tilangan ng lalaki. Sino nga talaga ito eh? Manong nemi. Tumantanda ka pa lang ita itawa iti kalapaw kalpasan na sinabat ko idan manong nemi. Limwarak. Angelito anak. Nay, iso ni Engineer Gonzales. Engineer ni nanang ko. Pasensya kayon, sir. Pastrenda kay kumadito angem irwar ko latan kita ada nga mabaling nga bangkito no bangko. Dito latan nga sasarita, sir. Ay nangiruwarak manom name ti duwa nga tugaw. May katlo ti panakatugaw kumata na. Iti rumuharak manong name iti kalapaw, mga na iti dua, may katlo nga tugaw, nga mabaling ko pagtugawan. Nagkita, rapid na si panagabay na kiti dua, ni Engineer Gonzales, kastamat ti anak ko. Numanin, pagsisinubla, kita nga kitain ti rupa da. Kas dalaga ma. Naku, nakitinakim ko mano. Agpapaos. Kas dala agama. Wain, kasla carbon copy. Mrs. Sana ka Mrs. Engineer. Misak. Mistaken. Anak mo ti kinabalasang ni Angelito. When engineer. Sunod ama na. Natayin engineer. Sagbengin pas kayo ko ni Angelito, natayin ti ama na. Kasta, iti imulam iti panunot ti anak mo. Kasta ti imbagam kang kuwana, tapno isot ibagana, kadag iti agsaludsut kang kuwana, no sa sino. Ti istorya ni Angelito kanya kat inoy-uyaw da, edi ubing, kanina nugot mo sa ka, saan nga sikat ipudnuay na na. Ang gumayin bagat kas na serte ko na, kan kuha na edi, anak ka ko na. Ngem uray man kas pagarigan da saan nga siyak tipudno nga inam, ngem imparik na keng ka. Ti pamatig, tinalablabas pa yung ina. Saan mo yung bagay kang kuha nga direkta nga saan nga siya ti ina na. Awanan ti saludsud pa ni Engineer manong name nagpakadan. Simrek natin ti anak ko manong name iti unag ti kalapaw tap nagsukat. Sampay nakalugan ni Engineer iti kotse manong name iti umasadagmanin kanya. Nanakora. Manang ko ng Engineer. Talangam ngamin kat talaga nakabakbakitin. Problema ni Angelito no kasano ka may confine to hospital. Adaang angalam ng di mo lang kahit may confine taong kuha tayo. Engineer. Yung kanag kang kuha na nga siyak timang tulungan ka.
Isungit itong bigat. O may ito ti ambulansya dito eh. Ta may konpayin ka ti ospital. Engineer, aman, saan ka nga kid-kid? Para ti pagsayatam, pagsayaatan ng anghel ito. Nasayat kada kami, engineer. Nasayaktak man amin nga tao ang kasapulan ti tulong. Isa kitiyag na maita nga municipal engineer. Sagayayam, sir. O basta, yung bigat. Kagsagana ka. Ta ambulansya ito may mga alakan ka. Tapno may kumain ka sa ospital. Hindi maamuan ni Angelito na itang kariti engineer manong naimik at naragsakan. Nang pinatgan ni engineer, ikikid daw ko keng kwala. Anak, dahos ka din nga nasigin tiriknam kini engineer? Iso tinang isadag ti bagi na kanyak. Mabutbutay nga mababainak nga rod. Tamisak lang nga basurero. Ket, yung kalikagom na ti imay dito eh. Takayad na kay ka ng mama mo. Anak, alagat. Kahit kumanda talaga ito may hospital kahit. Dabdo di kas tagat. Agsublitin na nanay nga salunat ko. Ubigang pa eh. Di kayat ko kat makapagturpos ka ti college, madaan ka tinapinta sa trabaho, madaan ka ti asawa. Dabno, adan numat ay wanak nga po ko. Naikon pa anak nga ron ti ospital, manon nami, nakaswero, chinek updak, damo na niya di bagadang nasakit ko. Yan, da kanyak injection, pimig sa tiriknak, pinatumardak. Nogas na nga rabi, manon nami, umay nakbantayan ti anak ko. Maturog kalatan anak. Manang, hangabaling nga, maturog ka, basta adak na si Degyo. Iridanda na akong rumuar ti ospital, manon nami, nasangiilik ni Engineer Gonzales. Manang Cora, ay, yung tunubigat, rumuar kanton. Kaya dam kit pimintas ka, simalunat ka, nagsubliak tuwanin nga, gahala ka naging tilabaat. Apay laba lang, kamong obrain. Iso te, nakairwamak, engineer. Manang Cora, dito kit saritaan ta nga duwa. Ibagam ko matipod, no? Sa mga anak ni Angelito sa gadi. Please. Di ka ko man nagululubod pa eh. Iso nga rin ng kalikagom ko ang siyak ng gastusin ti panak hospital mo. Tapos saan ka na makapagkid-kid nga mga ipudno ti kinapudno. Engineer, dano'y bagam ti pudno, adadang matulungan kayo. Kang runante amin adadang matulungan ng Angelito. Saan kong anak ng Angelito? Virgin ang pailang engineer. Hasta kaya. Uwan engineer. Nadaan ka ti anak nga may isang virgin. Uwan engineer. Sinong harti na yung Angelito? Di na tayo ni dedinalan ko. Siya ako talaga nga nag-concentrate nga nagalak ang nagitiya agpalaba. Kaduhan iding estudyante, iti dormitory, pagpakasaraan da Mr. Cruz. Iti pag-alalak ka rin iti, mapang lablabaak. May sa katakuhada ni Soledad. Soledad. What? Nasigand kanyak ni Soledad. Aging nga nagpukaw ni Soledad. Eri ko na damatin mga ibit ti maladaga, iti yan da Mr. and Mrs. Cruz. Usyuso akmet, napang sinulutsod sa nangalalanda, at kano nang ipadawat kang kadakwada.
Nagbalingan na sigad kanyak ti maladaga po ta. Nagbalinak nga yaya na. Labandera, yaya. Naging kanya. Ingkadeng da Mr. and Mrs. Cruz. Nga itaddan kanyak. Yan tangay, isudat mang tad iligatang ko di gatas na. Kinanyaman naggastusan na. Naging nga nagtalin na edon kanyak. Edi pumanawan da Mr. and Mrs. Cruz. Soledad, iso ti ina ni Angelito. Saan da kahit ngay baga kanyang idi da Mr. and Mrs. Cruz ngayon hindi pumanaw dan pinilit ko ida. So ang baga na, natipod no nga ina ni Angelito. Kanya Soledad. Engineer Apay. Anak ko ni Angelito. Engineer, kung naktupay nga minidi, ilida mo ka makita. Idagsabat na ginidalan mi. Kasano engineer? Girlfriend ko ni Soledad. Ngem, bigla nga nagpukaw. Kasano nga nga baga nga putot mo? Imbaga ka din ni Soledad nga masikog. Awanti magbaga na. Kan masansan idi, nag-check-in kami. Katam no sigurado, tapno 100% nga sigurado ti amin. Pa-DNA test ko ni Angelito. At ako dito ibalay, manong nemi, nasulon atak manen, numapay parparitan anak ko, nga agawat itilabaak, nga magawatak. Kahit kumat lang ang trabaho ang tinakairuamak. Ngam sana nakas idi manong nemi, nga baybayak ti bagik, no idikit sana nga glunglong sleeve, sana nga agdaldalungdong, no mapanak ti waig. Padasak mo din natin, mang protector, ti kotis ko. Medyo bumudpo daw akong kat. Tayong gatangan nakpay ti anak ko, anong nemi natin pagpapudaw ng sabon. Ayun nga, manong nemi kalpasan ti duwang alawas nagkuyog manen di duwa nga nagawid. Nakilogan manen ti anak ko manong nemi ti kotse ni engineer. No edi, kadagabay dala nga nagna ngami tayo manong nemi tatakit ta ganabay ni engineer ni Angelito. Nga medyo inawid na nga parakop manong nemi. Kansiraragsak ni engineer nga, hindi sumabatak, engineer. Ay, anang kura. Pagidam ka dito, ragsak mi, kana Angelito. Naragsak kami, gamata na panik na kakatalaga, 100%. Nasyak ti ama na Angelito. Angelito. Nanang, nasarakon ti amak. Agama kam gayam. Sampai gayam nga natay ni tatang ko. Maragsakan ak matanak. Sa sino kumatisan nga maragsakan. Uray matayag itan. Sigurado nga may kang katinaran niya ka masagbayan, mabayan kini engineer. Manong nemi, ni engineer tinangin baga nga panahon minton ti kalapaw. Tay sunton ti makaamo manong name nga pataod iti balay nga pag naedan mi nga gina. Engineer, saan mo ka di nga edayo kanyak ti anak ko? Saan ko nga edayo, sanda ka nga pag ginataywan. Parakdarang kayo ti balay yo, saan ka kalapaw, tapno talgid kayo. Nga umay ko sa sarungkaran ti anak ko. Tilayan ka di anak yun sa sarungkaran niyo to, engineer. Pati si Kawit na. Siyempre, bumalay ka di sa sarungkaran, Kawit. Nay, anak ang mabaling iyawid ni Papa di Balayda. Baga no, saan nga maawatan ti misis na. Matutumtang tutikundaway nga. Ibudno kiti asawak. Ano daan nagdi putot iti estudyante at palayan. Man nakaawat ni Cynthia, ngamjak tula bigbiglayan.
Dagiti anak ko, baka mabigla doon, baga anak da nga, inaunang misuda. Amo nga mawatan na ko, amanang korak. Engineer, mawatan kayo. Yung ko na, kung apa malaki din nga, damasaraka nga bala nga pagyanan nyo, kaya nga sadyay. Ito no opening, pagbasaik ni Angelito. Engineering kanot kaya't na kurso. Dan putot kong engineer. Dagiti putot ko, handa kaya't engineering kurso. Tapo puro dapat nga talo nga babae. Ay, study. Nadanak na lang tayo lalaki nga putot. Inauna pa eh. Anak, papa, saan na kang uyuyong ni Tan? Dagiti mga uyuyong kang ka. Gabot na may isang engineer, tipod nung nga, ma'am. Ma'am, papa. Ang, diyo ka di, panggapan nga, tuntunin no sa din ayan tinak. Si Kanton, timang tuntun ni Dayata. Tagano ka di inak. Nanang tagano ni, nanang konsolidad. Taga Cagayan. Ngayon jak amon, no, anit eksakto nga, yan na di Cagayan. Awang ka rin din mabalin na pagsaludsudan. Engineer, mabalin mong mapanasaludsudan nga dyan nagpasaan na. Adalakid record na sa jay. Ilo asa din no talaga, te ayan, ni Soledad sa di Cagayan. Manong nemi manipud kalapaw, nagyang kami iti semi bongkalo nga balay, nga impatakder manong nemi ni engineer. Kahit ko na nakanyak manong nemi, nga sartin kong taglaba. Awan sa mo tagpalaba ka na giti handa taglawlaw dito nga balay, engineer. Nga madala pindas nga negosyo, nga ipatakder mo, manang kora no kayat mo. Manang engineer. Naimas ka dito lutom? Ewan nung ka. Mang baunak to dito iti mang susurukin ka agluto. Aduman, no ando na itay recipe box. Aman, sadya, listo lang. Kahit mong sa one engineer, ore mang ipatakder ka lang di, kailangan karinderya. Napagbali naman itong restaurant. Anin engineer, man. Dapat nagkasta kita hangag labala nga kang kanayon to Bram. Agbalingan to nga manager. Iti may sa karinderya, wano restaurant. Kan mo bali mo palang ti mag-asawa, manang kura. Ano ni engineer? Hanggamot pa yung nag-menopause, di ko na ka. Ni engineer met. Nagbasa nga rod manong name ni Angelito. Nukas tang agawid man ni di eskwela manong name nakaisisam. Anak, naisam ka? Gabutawan ti problema k nanang. Nasalunad ka, adalat na nagyan ti magbagasan, ada nagyan ti refrigerator, nga mabalinta nga lutuan nga sidaen. Di? Ada mata kwartata iti bangko, mabalinta nga kaoten in case of emergency. Indon ka ano nga mangrugi ti restaurant mo? Lang. Indon no, next month ka no, may patakder ito eh. May sariping iti balita. Ay, Jesus. Napinis dito nga, ayan na. Lang, gabuta, adot laki na dagiti umay mangan. Gabuta, asad dito eh. Dagiti ayan, dagiti nasken nga mangan. Nanang. Uwan anak. Ore mat adayot iyan ti restaurant. No naimas, talagang subya-subyanda. Manong leming kasta nga rutin na tungpal kas kalikagom ni engineer nga pudno nga ama ti anak ko. Wen, taore saan ko nak, no plano ni engineer, matungpal nga matungpal manong. Ilidamo, upat pa lang lamisaan, manong nemi, idagangay, inem, 8-10, dapay lamisaan iti ruwar, iti sango. Adamaten na upat manong nemi nga kakadwa, malaksit assistant cook ko, siyak ti kahera, manong nemi, siyak pa iti ang sukat, adapay ng sublat ang sukat kanya, manong nemi, kaya doon di kita servidura ka na lapsan.
Kinam kadlayan ti biyag kung kunak tinakim kumanong. At adagidi kong daway, ang malagip ko, nagpakadaak, kadagidi kakadwak iti karinderiya, na naroon nakasta nga malam, mapaanag iti Campo Santo, sarong karak ti tanem, didinanan ko. Manong Nemi. Magitog kalak to ti kandela, Manong Nemi, kalpasan na, kasasaritak to ni nanang, uray no hamok, na saan na mangig, dagidi bagbaga. Nanang, kumakit si bibiyag kay palang. Tapno di kasta kita, nanaman niyo kumamat di kasta yung ragsak. Kanam ay, awanin ti problema. Gabutan na ka na naman, ti agbalin daw masakbayan. Ni Angelito, ti apo ko yo, ti anak ko. Aw, mati pa kadanagak, agsipod ta. Adan to ni Angelito, kay pamilya na. Apag sa dagag, pagsanggirak, ito nagkapsutin. Ito nagkapsut akon. Nang, agyaman ka na kayo. Iti palang ipas ngayo kanyak. Palang padakkel yo kanyak. Numampay labandera kay lang. Nga siyak tilang tawid iti dayta nga kinalabandera yo. Ngimitan nang, may sakon nga manager. Nanamayan di biyak ko. Naragsak kami nga gina. Sana kami nga binabayaan ni Apo Diyos nan. Nakaimimbag unay ni Apo Diyos. Dito ako na ito sana mabubos sa pagyaman niya malak kang kuhana. Teteligod nga doon nga rigat na nagpasarami nga gina. Manamnanamin, ti kasukat na, nga namay kan ragsak. Manong Nemi kas kalikagom ni Angelito, tasaan ka no ang kompleto, tibiyag na, nasan na, nga mamamuti pudno nga inana. Third year college si din, Manong Nemi, hindi, ibaga na kaniyak, nagsaganak. Tapay, anak. Bakasyon itong bigat nang. Among matinday drive, ada matin lisensya. Uri among tag-drive, ada lisensya. Ada nga anatikit mo sawan. Buludag dati. Kotsa ni papa. Tapay. Intadya kagayan. Amo ko no sa dinutayan ti inak. Anak. Do you kadi kayat? Nga makita ti imbilang yun nga gayim yo? Nga ti inak? Kita man na. Nakuna na di na di ka pa nagkita mi kita. Pa nagsarita mi, di agduldul o, di inawon na ka. Baka dahi 20 maudi nga pa nagkita ta, kit magsarita ta, kuna na kanya gidi. Baka no makita kmat manin ni solidad. Kaya sa tangan din napasamak manong naming na pang kami di kagayan, na silsilman ti ayanda manong naming ang pinarbangon mi tinagrubuat. Wen, alas 11 di, dumanon kami manong nemi, iti balay ng intududa nga ayan ti solidad. Kagangay lang ang balay. Idagtugtug ti anak ko manong nemi, ket nalukatan ti ridaw. Mabigbig kulat ta. Siya akong tinagtimek. Soledad. Ay, di na ka di balasin. Pimintas ka matan manang. Manang ununana. Data idi ti pagsinsinupyatan ta. No awagan nak ti manang ununana. 32 idi ket 17 mo, malagip mo. Manang, apay nga may kaya dito ay. Kaya na sino natin ako gwapong kakadwam. Ti anak ko. Ha? Nag-asawa ka man lady? Naggwapo nagpo daw. Ay, anak nagan na. Salud-sudom kang kuha na. Nagan na. Anak nagan mo, gwapo nga baro. Anya ka dito palagan nyo kanya kidi. Baka ito nang tinagan ko, ano saan?
Baga the Mr. and Mrs. Krusty nang titilagan ko. Angelito. Siya ni Angelito. Siya ni anak ko. Siya na anak mo. Ngayon padawat mo kada Mr. and Mrs. Cruz. Otro da Mr. and Mrs. Cruz. Ngayon padawat na. Itinaringak ngayon na. Nga nangipateg ka ng dungdungo kaniyak. Tinalablabis pa yung pudong ina. Anak, pakawalan na. Kawan ti baso niyo. Mama, mabaling ka din narakop ka. Ang inarakop ta, anak. Katulitag, pakawan ka. Laging narakop nga rod manong name, di kitipod nung akin na. Di makadakas, imarubungbong, di kiti karoba na Soledad. Ay, Soledad! At sa nga ilang mga nakakutse. Ay, di ka mga sumbre kaya. Madrama man ti aksena yo. Kinuna ti may sabakit manong naming at datiri daw. Ni nanang ti katugangak. Ala, dumanon ti tioneg. Ni ti asamong nga rod, mama. Ay, napanagpasati tricycle. Dagiti kakamsat mo. Ikarkarigata bida nga pagbasahin. High school na pahilaeng. Taluda. Fourth year. Second year. Ken first year. Puro damat nga babae. Ano, dumaron tayo sa uneg. Dito yung anamuhan manong ni Soledad. Nga ni Engineer Gonzales at the first name na kat Richard manong name. Nga isuitan, iti municipal engineer, iti Yilim. Nagwapo ka, kasi nagwapo ni papang mo. Kasi ano, alam pa samag ti amin. Inistorya kang kuha naman ang name ti amin namin. Apo, ado kahayam nga rigat nagpasaran nyo. Ti anak ko. Pasaray, agawid nga. Adot sugat na ta, kapkabilan da. Makikapkabil. Gapatan ay padawat ka no lang. Saan ka no nga siya tipod nga inana. Gapatasan kami mat nga kabagay nang isitak ito na po daw isuna. Ngayon, nalpasan na kita nanang, mamang, awan na pagdanagan nyo. Pasispas. Kasaritak to rin papa. Tanong kasano, mabalin na kayo man katulungan. Awan ti pambaran namang tulong kanya. Kasi kalangan ti pagipuntunan na tulong na anak ko. Kaya doon siya to makapagturpos ka na ng trabaho na, tulungan kayo na nang, tulungan ka di kakapsat ko. Naiuray mi manong na iti malem, nga panagawid, inuray mi di kakapsat, iti ina, ni Angelito manong na mi. Nag-inarakop da, ti kapsat da, iti yama mo, ni Soledad da, ni Angelito. Nang, apay, adagay anak yung muno na, inaw na. Una anak, itala nga mo mi, guwapo. Kan engineering student. Kuya, saan na kam talip-lipatan na? Kalayo to sumarsarong karkata kayo. Naro na ito no, makapagturpusakan. Dulangin nga tawin, dila mamin ano. Adu, taga yung pabalon da kada kami, manon nemi, nananap no ti compartment ti kotse. Adu, peti kalog, bunga ti labig, pinya, kanda dumapay manon nemi. Naginarangop na kiti agina, manon nemi, sakbay nga naglimugan kami ti kotse. Agbababay matiri kakabsat, manon nemi. Ken ti asawa ni Soledad. Naragsak kami kati manon, manon nemi ditoy, kati padamag adakos, ni Angelito iti amana. Kadada namin sa nagundaway manon nemi nga nagkuyog dagiti agama nga nang parang sarungkar kani Soledad kanagiti kakabsat ni Angelito. Dinapupukutan ti panaglabas ti panawen nagraduaran na Angelito manon nemi ni pasada ti board may saan nga narang engineer. Simrek iti munisipyo kuma imsad na kinayat manon nemi.
Nabanit ti syudad, sadya tinag-applyan na. Malaksit nga empleyado manunemi, agkunkontrata pa ay. When? Naging ka manunemi, ngayam amunan kanyak ti girlfriend na. Nanay, ni LV, tiyagbalin to nga manukang iyo. Abag siya ti bo nang nangyam amuam. Inyam amu ko mapagini papang mo ah. Nalpasen. Isuti mo nangyam amuak. Sa sika. Sa mapapangkam to dyan kagayan. Nang agmanok man kada kayo. Ay, kasya na ka na apo Diyos ka nagyaman na kanak. Nagpintas. Agbagay kayo na eh. Nurse iso na nang. Ay, engineer ka nurse. Ay, sasapo ya. Kada kayo met nang. Manager kami ti restaurant. Ewan. Emtsa ko na eh. Mapanggulat sa sarong karen ni Dak. Ewan man ti problema. Indon na ano nga ti pa nagpakagayan nyo. Kaninton ka ano ti kasar. Umay nga bulan nang. Sunton ti pa nagkasarmi. Sakbay nga madlaw ti Chan ni LB. Kahit mo sawan. Alala. Kasanon no, saan mo kumanging kasal, di adama rin bastardo, kasken ka. Inanang mo. Manong nemi, idi agkasaran ti anak ko. Siyak metlaeng manong nemi. Itin patuyo niya, siyak, itiyak, inkalikagom ni Soledad, nga kinaabay ni engineer. Nga na kami manong nemi, itinangabay iti anak mi. Diyak kumakayat. Ang impapilit ni Soledad, kadi sumat ti kayat ni Angelito. Nang, as-asidig kayo ng inak, ngam tipod nung inak. At ado ti panawin nyo, ngam iti isuna. Wala ngam isunat ng iposta ti kakaisuna nga biyag na, maipultit na kalanak. Ngam da kayo, daki ka ni Papa, iti mangabay kanya. Namon maten manong name di pamilya ni engineer ti kinapudno kad nagbalin na nasinged. Nasinged, dagiti agkakabsat. Iti kabsat da. Dagiti pudno, dagiti putot ni engineer iti asawa na, kanti putot na kanisolidad. Manong name ni maminsan kasasanteng nga patyen ang mapasamak, dagiti mapasamak. Tiamok idi manong name agtalin na edak, nga matmatayak, gaboy taglab, palaglablabak. Yung paglagid din manong name ni Apo Diyos sagot na kanyak na Angelito. Nga babayang gin Angelito, kanam amuna ti pudnong amana, nga ti amana isot nang itag-ay kang kuana, anang itag-ay mat kanyak. Ni Apo Diyos, kat naka-imbag unay, nulakid dito kumpet, kat mamati ka ken kuana. Dahil iti pagkasaritak manong name katagyaman na kalauna iti anus mo nga nangurnos, kalpasan nga inak ka insalay sa nga impatulod kang ka, kat sabi kumatad damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadakiti, padag nga dimngeg. Sabi ko tagdanayo dito nga programa. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, kuhura, labandera, sa anitan, gabot manager kiti ba sa ka-restaurant.